O mga ka-brother, sa di ko nga isip vlog ni Tetang Adwang Kambal. Retang Super Twins. Yung metong lagyo na DC, metong ember. Ngayon, ibalang dadas ng pula, may pagmais lagi ang piano na. Metong sabiano, magaling nga pika, no? Metong naman sabi na, ay ako naman nagbuhay. Ngayon, ipingal daw ngayon bilabang pula kanini. Biwang pula. Ngayon, akita mo kanyan, ninong magaling karelang adwa. Ngayon, tinako man challenge karela. Kung ninong subambot, manikwayang, ayan o, 100 pesos. Ngayon, siyempre, ito masampot, muli ang luwan. Pero, ito naman, sali ko na yung mga swatter ka dito. O, siyempre, may sampuye. O, ngayon guys, at yung lang ngayon mga ka-brothers, kaya tang kwarto, makiarala kanya, lubang ko lang kanini. Kung nawala nung available lang ngayon, nung sakaling ngayon, available, di kasama na lang. Muna guys, mga ka-brothers, punta lang ko na lang. Bal! Hindi ko challenge kaya ayo. Adwa. Matutag ka na yan, gara. Buri may na. Ewan total, may pagmais kayo kadwa na. Nalambisan pa isang kaya ayo. Ngayon i-challenge ko kaya kayo. P1v1 tayo. Ngayon mo rin, banta agi tayo ninong magaling kaya ayo kadwa na. Are no, mga ka-brother. Ipiyalong ko lang kanini. Bisa ka ba? Negative. O sige. O ngayon guys. O ngayon mamiyalong na lang. Papagsapat-usap ko na lang O sige, papag-prepare ko na lang mga kabate. Yan na guys. Mag-prepare na yung DC. Yapin po rin nilang Super Twins. Ayan o. May itong marito na mahala na guys o. O mga ka-brothers. Bakbaka kanini. Matunag yung court kanini. Ayan mga ka-brothers. Tsura kayo po kayo ni cover court na ning kaya kaming barangay kayo ni San Nicolas. Papagsapatusan ko na kaninir kambal. Bal! Bal! Magsapatos na kayo. This! This! Sapatos na kayo. Ayan na po. Papagsapatusan ko na lang po kanini. Oh, ayan po. DC po magsapatos na. This, nakasabi mo kang kalaban mo. Na? Di zero, me. Na? Gawa ka ng highlights na. Sige. Paya kita. Sige. Ready na ka. Sabi na nitang kalaban mo, ikambal, sabi na basic mo ano bal. Di ka pala, ano nga sabi mo kayo? Pela ko insulto. Na? Pero, agyo me. Kaya kayo miras kayo yung tinalan. Na ba? Bebe. Bilugin po na siyempre. O, sige ha. Hindi mo try it. Yeah, baka tayo kaya kayo laban. Yan o, may pagmais na lang po mga ka-brothers. O, ayan. Tutukan o. Sabi yung mga mga ka-brothers o. Yabang ng ember o. O yan mga ka-brothers na. Laban na rin yung Super Twins na rin ang gayang 10 score. Yung muna makapulo ka rin yung sumapot ka ito. Ay na, ito tinalan na. Yung kumain ka rin na, yung muna makapulo. Bali yung laban ngayon, yung mga ninyo, mga ka-brothers. Halimbawa, yung ember may akashoot yun. Kaya pa rin yung bola, ganun yung position. Bali, ninong makashoot, kaya lagi yung bola. Ngayon, pwede na yung straight yung ember hanggang 10. Yun eh. Yan this. Nano nga sabi mo? Nakasabi mo kay ember? Ha? Nakasabi mo kayo? Wala pa rin ako. Good luck. Good luck. Okay ka ember? Good luck. O sige, ayun o. Kamo. Game na. Kamo. Okay. Game na mga brother. Miss Dane po. Kanya ember yung bola. Dribble by Montoya. Sabo. Again. Tumira na 3. Wala. Layo. Yan Dribble by number 11. Oops. Mahalos. Sumubok ng drive itong number 4 Montoya. Is good. Okay, 1-0. Next.
Dribble by number. Oh, wala. Wala, marakan na kayo position. Oops. Sayang. O, 1-0 na. Lamang i-ember, ha? Oy, 2-0. 2-0. 2-0 na, ha? Good ball. Uy, wala. 2-0, ha? Lamang niya po yung number 4, Montoya. Sabaw. Bola. Oy, 3-0. Masero yata, Ber. Masero yata. Oh, mispat si number Montoya. Wala. Bal, 3-0. Susunga na ka ata. Ber, busy kami mo ata, ne, Ber. Ayan, oh. So, Ber, spin move. By number 11. Oy, wala again. Oy, wala. Boy, kanino nga relo? Na? Kenny ko. Kangember ka? Ah, kangember ya. Ano? Ah, sige. 3-0 ha, 3-0. Alam niya po yung number 4 Montoya. Uy! Uy! 4-0. 4-0 pa. Oh, 4-0 pa. Spot mode. Wala. Matake, wala again. Aru, malay si number 11 mo to ya. 4-0 yung score, 4-0. Nino kaya manikwang... Wala again. Nino kaya maswerteng manikwang tinalang ka rin yung super twins ka rin eh. Wala. Uy, gandang galaw. 5-0. Balang kaya mo ba? 0 ko. Spot. Wala. Oh, dribble by number 11. Montoya. Oy, crossover mode. Oy, still. Oh, yan. This. Nano na this? Na. Nakasabi mo 5-0 na. Nakakatang kaya kaya ako na mag-mais ka mo eh. Oh, game na. 5-0 po yung score. Lamang yan po yung number 4. Montoya. Uy, wala. Oh, dribble pa number 11. Crossover. Ay ba? Pukul shot. Uy, wala again. 5-0 po, ha. Uy, 6-0. 6-0 na po. Spot. 7-0. Oh, last 3 na mo. Ano? Oh, once again. Hoy, 8-0. Agyo mo pa. Na. Oh, 8-0 ha. Spot again. 9-0. Last one. Ber, mo niya pabigyan. 9-0, may 0 yo. Mukhang yun. Oh, spot na niya naman oh. Uy, wala. Bibigyan niya po. Oh, yung score po 9-0. Ayan po 9-0. Ha? 9-1. Ah, may score na. Uy. 9-1 ha, 9-1. May never. I spot again. Bang. Yung winner tamo po eh. Yan there, ay po. 10-1 po, in-score na yung momentum. Aliwa ka pala, balo mo pala yung masigal ha. Bala nga sabi mo kayo? Wala. Na? Eh nakagya. Wala. Na? Alina? Bis! Nakasabi mo? Na? May 10-1 ko! Na? Na, Dis? Dis, nakasabi mo? Na? Na? Kenny! Parang po Kenny! O, nakasabi mo kayo? Na? O, yan ha. O, ina po. O, ina po yung premyo. O, biya ko na po kang emper. Yee!
Congrats! Ayan o, ayan guys o. Pero, at wala na o, nakasabi mo. At katamo na rin kaya katamong followers na bisang lumabag kaya kayo. Yung pong bisa mapagpiyan pa mo pang Carlewis. Ayan o. Di pong bisang makipag-friendly game. Karang Super Twins. Pwede pong 1v1 o kaya 2v2. I-PM yung ko po or kaya i-text yung ko kita number 0908-786-9530. Ayan mga ka-brothers na. Ayan po yung kakatamong sinambot. I-ember. Ayan po yung kakambal na. Oh. Si Super Twins.